Kalau ganyan mo na sa Oo, yun ang sulit sa ako.
Ano kali pa siya? Ano naman ini?
Ako, kaya yung ulo ko.
Ulo. O, apa lagi buat saya begini lagi bagus tahu. Wah, tadi pakai para di sini nggak mau nggak kenyang. Malah kita ini jalan. Dari nang. Di mga naga doon pag sige, di ko kan di man semua ada yang semua ada. Nakakatawa tao. Ito ba talaga? Ako na po kami hindi ko naman. Ako talaga. Ito yaw lang ako ang kaya sinabi. Ito nga, dabong dabong. Ano? Ito pa yung ko. Nasa dahil ito na rin ito. Ito na. Bigyan na sila. Mabisi mo talaga ang pag nagsakat, hindi namin pwede. Tulungan daw nito. Ilang tao. Oo, kung nagsakat. Kapag ka, napili pa. Kaya kung magbirabag pa rin dyan, siguro ka nito. Yo, naku, naman, nagdagan ko.
Eh, may yelo.
Bakit kapit sa ganyan? Ano? Daga! Apo na! To! To! Agda.
Nilay si King. Asan si King? Ha? Si King. Sa hotel? Kaya pa daw?
Tulog pa.
Ay. Ano, boss? Ako sa inyo, boss. Siyempre, kung may gusto mo, napapansin ko mangarap kung anong presyo. Napakasibad ako kung Sarong silong buto-buto. Sarong silong buto-buto. Tapos may bata ka? ang dam, Oh. Oh. andam ko nga ni po. Oh. Itawaran si 170. Yung damo ko. Sinubog. Dahil 180 ko. 180 ko ko. Ito mo ano, wave o laman. Kahit daw mo nahalat lang. Bakit ako halat lang? Ay, nung magawa. Orang isda. Hindi okay. Hindi sa makabaka. Kaya sa nopan. Ate pa na siya no. Ate ni buka. Yang bagus lah. Ano? Ay.
binanong mo, ano ko nga. Balik mo. Yun naman natin kung sabihin natin. Yun naman. Ano oras mo di pa pamaano? Ayun lang. Bet, mga rin. Okay. Okay, Tracy, diba? Tracy. Dahil magkitigan man sila. Hindi ka naman. Kung nagkaroon mo na Ay, pamasa.
May gulay to? Ano oras na mabalik, kuya?
John! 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 Muli ka mag-aibong? Muli ka mag-aibong? Siyempre kung ako niyan nga, sa akong tapos na, alam mo, hindi ka ba naman? Hindi. Sama ko lang sa lubang kong may taksi.
meron dyan. Para sa mga tao, wala sa ating ako. Wala. Ha? Ito ang nakukuha mong kwenta.
Ang ilaro, kasangon.
Yung ilagay ng book.
Lawi pa sa hero naman.
magbago ka. Hindi ka magtigil. Apa dyan ka lang? Galat ako. Ano, may tigala to, may napiyo ka, tigala to pa. Tayo.
dito. Nakabalik na ako.
GB. Ito naman sa Vertic Street. Ah, sa Bayo? Oo. Liputan sa rin sa Bula. Ay, nga, inawag din naman silas na.
May tarap. Matanahan. Wala na,
yung kaysa sa
dati. Ang motor dati.
Dad! Ikaw ni si G?
Wala pala bababa.
Tuloy ako dyan ha, dyan ka lang ha. Uy, yung price ako ha.
yun.
sabaw, yung sabaw. Magpapalana. Kumakan mo na ako. Iyo?
mga abo.
ng Star. Hindi ka ba rin dati?
Ano? Yup. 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 Ano ko open niya? Hindi ko nga kasi na ay.
Sino kumano digdeng? Ako turuan yung taro. Sabi ni Madua. Hangin.
pag nalaog, ay iwas pa ng isang pagkat mo sa kawan. Hindi ka na sana magtukaw sa ano ho.
Hello, ma. Hindi na ako naman kahit ma. Hindi na naman kahit. Pero gusto ko masahit, ha? Pero gusto ko masahit. Makikita na ko ni Kuya.
Ano, ganyan? Yan mo sa naan? Gini? Again, na? Oh! Ano? Ano mo itong pinta? Ano mo yung nakawin ko gatakan? Dito ang bukurong pa. So, ako mas pala na, dito pa rin dito. Dito. Hindi ka na pa sa ba? Oo, hindi ka na. Magkano mo sa namba? Sige po kasi tayo ko to. Siya. Siya pa ka di ba tagpa ng ayik na niya? Baligo. Sige. Sige po, nakapatan. Kaya ka po sa po. Tambay ka rin na. Ang tawag ng ganyan. Thailand Soy.
Sakit na ba ito?
Saan kayo ni Jununggot? Wala.
Malunggay Pandesal. Malunggay Pandesal.
May yan eh. Napira. Napira ka? Ikaw. Ayaw!
Nag-out na pala si Dali Vincent. na, boy.
Bodyguard! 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 Bodyguard!
Ano? Candy. Hindi naman eh. Makapagpapag ko kasi ano. Ay, itong 20 na kung manito sabi mo, libre mo itong 20. Ano libre?
Ito. Patay yun. Ano yan?
Yan. Ha? Medium mo. Jun, tubig ko na, Jun. Iba na nga na baru. Jun, pada ako kasi mo.
Ah, lagi ko fit. Pilot.
24 hours, hindi ako makita ko ng Ngunit baga si ano, yan, yan.
Ay. Parang ang malo, ito lang sinagdarat sa mo. Buti kasi, sa'yo naman magkabilis sa motor.